Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope that you're all having a wonderful day. In this video ay magluluto tayo ng minatamis na saging. I promise you, masarap ang recipe na ito kaya umpisahan natin sa mga sangkap. First off, kailangan natin ng white sugar, langka, vanilla extract, tubig, at saging na saba. Yun lang. At sa lista ng mga ingredients, kindly check ang show notes or description box below. So, ang una natin gagawin, kuha tayo ng pot on high heat, ilagay ang white sugar at saka ang tubig. So, dito, hindi ako gumamit ng spatula. Ang ginagawa ko ay tinitilt or minumove ko yung pot katulad ng ginagawa ko dito. Mga about 16 to 18 minutes on high heat ito. So, don't worry kung umuusok yan. Kasi after mga about 15 minutes, ito na yung makikita nyo, magbabubble up na siya and then eventually, magiging almost to golden brown in color, katulad sa nakikita nyo ngayon. And then once yan na yung color, i-adjust natin yung heat sa medium, i-add natin ang banana, then lagyan ng tubig, nag-add ako ng another half a cup ng tubig. So, tinitilt ko pa rin yan, and then i-add natin ang langka at saka yung vanilla extract. So again, this is now on medium heat. Then haluin lang natin saglit, takpan at lutuin ang saging. So sa akin, 10 minutes kong niluto yan. And then I turned off the heat. And then nag-add ako ng another 1/4 cup ng tubig. And then that's it. Sakto lang yung tamis, hindi siya nakakaumay na tamis. Masarap. Alright guys, so yun lang at sana matry nyo ang recipe na ito kasi it's really good. Perfect pang merienda. Alright, thank you so much for watching and as always, take care!